Kinumpirm na po ng ating Coast Guard at saka military na nagdagdag at magdadagdag pa ng mga power at mga barko sa West Philippine Sea. Ito ay matapos nga po yung muli nakitang talagang ayaw umalis ng China at dinagdagan pa nila yung kanilang Chinese uh, militia vessel na umabot nga ng 135 sa isang lugar lang dyan sa Julian Felipe Ano ha? So dahil dyan, nag na po ang ating pamahalaan na parte ng pagdidepensa sa exclusive economic zone ng Pilipinas ay magdagdag ng mga barko. Ayaw ko lang ipakita sa inyo dahil ako naniniwala kasi ako na pagka yung deployment ng military o ng Coast Guard, naiintindihan ko yung national security issue. So, para hindi masyadong alarming at hindi masyadong magpanik kung anuman tawag dyan, eh, importante masabi lang natin na meron silang ginagawa at pinaninindigan ang ating teritory. Hindi tayo katulad ng ibang ninja o vlogger na nakakita lang ng galaw ng military, nakakita lang ng barko, kaagad-agad sinasabing ito na, may deployment na, ito na, gagalaw. Hindi ho, kasi alam, party yan dun sa operational matter. Pag sinabing operational matter, yan ay hindi talaga binibigay ang detalye. Okay lang yung general statement na didepensa na tayo or magpapalakas tayo or uh, ipinaglalaban natin ang teritoryo. Okay lang yun. Kaysa sa yung detalye mismo ng galaw ay hindi ho yan maganda. Alam ko po yan. Alam ko yung operational matter. Kaya hindi ko po ipinapakita sa inyo. Ang good news dito, eh kahit anong pagiging agresibo ng China, hindi rin tayo natitinag, hindi rin tayo sumusuko. Ipinaglalaban pa rin natin ang ating karapatan sa West Philippine Sea at sa lahat ng isla at karagatang namamagitan between China at ng Pilipinas, yung mga pag-aari natin. Kasi dati nang sinabi ni Secretary Chudoro, Department of National Defense, na hindi natin papayagang makuha ang West Philippine Sea dahil hindi lang yan ang target ng China. Gusto nilang makuha pati yung West Philippine sea na napakalawak nun. Mula sa Northern Luzon hanggang Southern Tagalog, sakop niyang uh, Philippine rice. Ganong kalawak. So hindi talaga papayag. Hindi makikipag-away pero gagawin ang lahat ng kakayanan idepensa sa tamang pamamaraan. Kasi yung ginawang pag-deploy ng 135 na Sainis, Milisian vessel na pinagdikit-dikit nila na parang pier na, parang ginawang daong na yon. ay talaga hong grabe pang sa atin. Ating yung dagat eh. Ating yung lupang yun eh. Exclusive Economic Zone. Ang Julian Pilipi, pangalam pa lang eh. Julian Pilipi, Pilipino na eh. Pangalam pa lang. Tapos pinapaalis tayo kanila. Tapos yung sa kabilang side, yung Palawan Island, pinapaalis tayo. Nagtayo na nga tayo ng, ng Pilipinas ng Estasyon uh, Philippine Coast Guard Station Pinapaalis pa tayo Isipin mo yan Kaya tama lang at ating suportahan ng galaw Ng ating militar at ng ating Coast Guard Dito sa isong ito Kasi ho itong uh, nang aagaw sa atin Itong nang aagaw sa atin Na China ay gumagamit na ng mga Pilipino sa disinformation. Di ba ini-expose na ho ni Senator J.B. Ayers ito? Na merong mga vlogger na nagpunta ng China. Meron o manong mga vlogger na binabayaran ng China. Di ba ganun? Kaya nga yung iba dyan nagagalit kay Senator J.B. Ejercito. Eh, si Senator Ejercito, eh yan po yung may yung senador. From day one, nanindigan na yan. Ating yan. Hindi dapat kuhanin ng China. Sabay nung i-expose niya, bati sa kanyang mga nakuha ang informasyon. At totoo naman, may mga picture na lumabas na may mga vlogger nga na nanggaling sa China. Dalawang linggo, anong ginawa doon? Di ba? So, yan po yung development sa nangyayari. So, tayong Pilipino, tayong naninindigan, suportahan natin ang ating gobyerno sa kahit anong mangyari. Suportahan so, natin ang ating Coast Guard at military na nagbubuhis ng buhay. Huwag tayong matakot, matinag sa ginagalaw kahit paanong laki ng China. Dahil yung karapatan natin, parang bahay natin ito kahit sino pang kapitbahay natin o kabarangay natin, agawin, pasukin ang bahay natin, kahit maliit tayo, hindi tayo papayag kasi bahay natin ito. Ganon din ang West Philippines, si atin ang bansa, kaya dapat panindigan. Huwag tayong matakot sa laki ng China. Huwag tayong padala sa mga disinformation campaign, pagkumbisi sa mga tao na kanila yan, hindi ating yan talaga, mga Pilipino. At doon naman, inuulit ko sa mga Pilipinong patuloy na nagpapagamit, patuloy na kayo po ay paniniwala nyo eh, sa China yan. Konsensya kayo sa inyong sarili, magsalamin kayo, ipaglaban at panindigan ninyo ang inyong mga anak, apo at magiging kamag-anak na ating ang teritoryo niya. Dahil kung hindi nakakahiya naman, di ba? Okay, any comment, reaksyon sa bagay na ito? Tuloy-tuloy lang po. Pangalwa at yung pag-usapan, balikan natin itong controversial na T2B in Joey. Nanalo na sila eh. Yung pong desisyon ng IPO, nagpapatunay na yung 8 uh, Bulaga ay sa T2B in Joey, hindi sa Tape Incorporated. Dito pa lang nanalo na. Pagkaganyang may desisyon ng IPO na yun ay pag-aari ng gumawa at yung T2B in Joey at ginamit pa yun ng kabila, ay eh, ibang usapan na yan. Pero dun sa korte kung saan nakasalang yan sa korte sa Marikina, hindi pa ho tapos yun. Pero dito sa pagsinabi ng IPO na talagang ang property ito at pangalang ito ay pag-aari ng Tito Vic and Joey, panalo na sila doon pa lang. Kaya masaya-masaya yung double cards. Nag-press conference nga po kahapon at tumarap sa media papasalamat sila kasama yung abogado. Isang malaking panalo yan. Dahil yung IPO, yan talaga yung nag-a-identify kung sino talaga ang tunay na may-ari. Excuse me po. So, ganun. <coughs> Ayan, ako ako. Yan ang sitwasyon. Okay? Kaya, uh, congratulations sa kanila. Double cards. Panalo kayo dito. Ngayon, kung gagamitin ito ng Tape Incorporated, ay eh, ibang usapan na yan. Mm Eh, bumigay na kayo kasi nagsalita niyang ang IPO. Ayaw natin pangunahan yung korte. Eba, eh, pagka ho, nanalo silang tuloy yan, eh, talaga naman kanila yan. Eh, wala na magagawa kayo. Hindi naman pe pwedeng dalawa ang itbulaga. Isa lang talaga ang itbulaga. Pero sa tingin ko, kahit na walang itbulaga, patok na patok na yung titubig, enjoy the barcats eh. Panalong panalo sila sa lahat ng aspeto. Sa rating, sa social media, rating sa television, advertisement, income, lahat. Panalo sila. Kahit anong channel ang katapat. Ganong katindi sila. Mm -hmm. So, congratulations muli. Titubig, enjoy. Sa inyong panalo, simula na ito ng inyong panalo, siguro tuloy-tuloy na yan at lalo kung tataas ang moral ninyo, double cuts, pati yung mga followers, mga senior citizen, kamusta na po kayo? Mga followers nila sa loob at labas ng bansa at yung ating mga followers din nanonood dyan. Okay? Dahil medyo naging malamig din ang issue dyan, kaya medyo nagbago rin tayo at tumumukos tayo dito sa maraming issue sa ating bayan. Pero kaya ako ito isiningit ko dahil isa ito sa original ng MA Pinoy TV na ating nagiging topic. Kaya binabalik-balikan ko. Ano mang issue dyan sa kanila? na palagay ko para sa taong bayan, babalik at babalikan ng channel na ito. I, itatopic ko dito sa ating channel. Hindi tayo nakakalimot. Alam natin ang galawan pang service, pang sports, pang politika, pang business, pang security, at marami, marami pang iba. Yun po yun.